Kaya pala hard start yung Mio 125 ko at hindi na stable yung minor. May singaw pala sa exhaust valve. At nakita ko may clearance na sa piston ring. Kaya pinalitan ko ng bago. Baka sa inyong mga motor dyan mga lods, ganito din ang problema. Kaya pa-check na po ninyo yan sa mekaniko nyo. Yan lang po. Thank you for watching. Follow for more. Bye-bye.